Hi report, welcome to my classmate. So this is my report about electrical safety signs and labels. So this sign shown about caution. Tapos ito naman, voltage hazard. At ito naman, electric hazard. Makikita po ito sa mga gamit na may malakas na kuryente. Kaya bawal hawakan. Prohibition. Ito po yung mga sign na makikita sa mga labas. Katulad ng no smoking. At ito naman yung makikitang sign sa mga building kapag malakas ang mga UV rays, mga ilaw. Wear eye protection. At ito naman po yung sign na safety alert, sign na warning, at sign na danger. At ito naman po yung sign na makikita sa mga alcohol. Read and understand instruction manual upang malaman niyo kung paano ang tamang paggamit ng kagamitan na yan. At ito naman po yung emergency escape. Ito po yung mga sign na makikita sa mga fire exit in case of emergency. At ito po yung colors and shapes used on safety signboards. Red is for prohibition, yellow is for caution, and green is for positive action. So yun lang po ang aking report. Thank you.